Maayong gabi, Tagumeños, ug welcome sa iyong paboritong programa, ang Tagum Talks. Diin maghisgot sa storya sa kinabuhi, kadaugan ug kalampusan. Ug karong gabi una ang atong bisita. She is the City Councilor of Tagum City, ang akong higala ug imong higala. Let us all welcome ang atong higala, Miss Ciara, Uy-Salazar. Hi everyone! Maayong gabii sa atong tanan. Ma'am Char, maayong gabi. Mag-mic. Yes, agwag. And it's such an honor for me nga ma-interview ang ato ang City Councilor. At the same time, ang atong halangdong higala sa Tagum City. Murag unsa ka kuyaw. Di ba? pero ma'am, no, I'm very happy kay nanajud ka diri sa Tagum Talks. Isa po da sa mga wish sa mga Tagumeños no nga mag-guest jud si Ma'am Ciara diri. Sige, sagbutan na jud si Ma'am Ciara kasi Ma'am Ciara na lamang gipangita. Yes, that's true. Honored to be part of this program. Thank you kaayo for inviting me. Thank you, Jud Podkay. Ma'am Ciara, let's talk about first. Istorya about your life, and first istoryahan nato ang imuhang pagiging Tagumenya. Ayan. Ma'am, can you introduce yourself sa mga kaigsanan ng Tagumeños? Sorry, murag ko. Hi, I'm Ciara Uy-Salazar. Born June 27, 1983. Born in Davao, but diri ko nagdako jud sa Tagum City. Nag-elementary high school ko sa St. Mary's College, and then nag-college ko Ateneo de Manila, and then I went to law school for about a year and a half. After that, balik diri sa Tagum, nagnegosyo, and then wala damha, karon nahimo nag City Councilor. Yes. Og pwede na ako matawag og Councilor Ciara. Sa una kay Ma'am Ciara, pa dyan na karon Councilor Ciara na dyan. Ate lang ito sa una. Di ba ate lang sa una? Gihapon. Digilaw, dili ka na. Ano man na. Ma'am Ciara, can you talk about anong kabatanunan imong mga experience katong bata pa ka nga nagdako ka diri sa Tagum City? Well, it was a good childhood. Very blessed with parents who are kanang, I think it's a Filipino-Chinese yata na classic upbringing, you know. Yeah. My mother and my father, dili me the PDA type of family, but makita na ko in how, looking back karon, no, na older na ko, looking back at my childhood, nakita na ko how blessed we were, kaming tulo ni Adi ug ni Oyo jud with our parents. So, sila mama, papa, pareho jud sila gatrabaho. And, well, like I said, Filipino-Chinese, so most of the time, jud, after school, tabang jud pud mi sa trabaho sa ilaha. So, kato, muna ako ang gidak-an, school, ato, grande pa man to sa una, mong negosyo, grande department store. And then, that was my life from elementary to high school. And then, when I went to college, sadly, nag-close naman to at that time, ang grande. So pagbalik here, other businesses na pod ang amo ang gidala, and I had a kanang family friend ba na nag-ingon siya sa kuha. I think it was around 3 years ago yata to niya na ingon sa kuha la siya. Makarecall ka na kanang ning agi o siya di daw siya kahinumdom na kay mama og papa na muingon sa amuan nila Oyo na dapat mi mo excel, na dapat should be first in ana. And mo tong wala po ko bitaw no na wala po jud ko kahinumdom na kanang sila magpapa gusto jud nila honor student dili wala jud ina na. Kun dili ang ilaha jud was paningkamot lang mo sa school. And gina-encourage jud mi nila mo apil mga extracurricular activities. So mo tong bisan unsa ako naapilan, nag Girl Scouting, nag leadership, math quiz bee, nag volleyball ko, then nagasayaw, nagakanta, you know, all kung unsa lagi pwede apilan, gina-apilan jud nako siya ana. So I think lang na murag nganong mi naga-excel somehow, even though wala mi gina wala mo gipapatunayan, kumbaga gi-stress or kanang gikuan ana. I think it's because makita na ko si papa ug mama excelling in their fields. Yes. So murag now that I am a parent, I'm very careful with how I act. Kay I know nakita mo gud nako na the parents really are the role models of their children. Tinuod. So what you see, kung usahay unsa imong anak, usahay na mamalikas na bata, or na bata na dali lang masuko, or you know, all these things,
sometimes man good as parents naga-blind eye taba. Tinuod. But you have to be introspective and look at yourself. How am I dealing pala? How am I as a person talking to other people? Baka kana man good because kids are very observant. Tinuod. So murag mo na ang ako ang nakitaan karon na murag realization ako nga I am like this right now. Kaming tulo nila oyog adi kay tungod mo na among nadak-an na klase nga ginikanan. So murang normal lang sa mo nga mo trabaho gin-ani nga level kay we thought all the time dapat ani ka mulihok. Oo na maningkamot jud imo jud ka na kung mag-give the best that you can kay inala si mama ug si papa. That's true. I agree with that. Ma'am Shar, I learned something. No nga karon pa na ko na-realize pod no nga kanang giunsa dita pagpadako unsa nga kanang unsa di ay ang pagpadako sa tuwa unsay lifestyle nato as a family mo di mag-reflect kung unsa nata karon. Say for example awa grabe ka workaholic man jud si Ma'am Alma as we all know and mayor. So inyong nakita ba uy kung ingani sila muliyok o manrabaho so kailangan ako pag mo dako nako dapat ingani pod ako ang ano. Oh, but I think ang isa po diha is yes nakita na mo sila inana sila mo work. But whenever there are school meetings for parents na ay mga foundation day, you know, all these activities, naadyo na sila. Yeah, very present. And then, if, during weekends, especially Sunday, family day jud me, they really take time off from work and they spend it with us. Wow. So, wala jud ko ka-feel og neglect na baka ingong kag absent ang parents. Wala jud inana. Kay they were there. And mo to, I think, ang nakanindot jud mo nang karon na naga-work na ko sa diri sa city. Whenever I talk to mga parents na kanang naay mga negosyo, swerte kayo ta. Kay pwede na to mabitbit ang ato ang anak sa tuang gitrabahuan. Dapat ninyo bitbiton. Dapat ninyo tudluan. Kay sometimes manggod, naamanggod tayo normal na as a parent gusto nato our child dili siya makaagi sa inyong giagian. But tungod sa nasubra na noong kaka-overprotective, mudako imong anak nga tamad, mudako nga too sheltered, dili siya kay balo mo deal with the outside world. So that experience for me katong nagtrabaho sa Grande na after school diretso mi dito sa Grande. Although at that age, syempre mura lang mig nagdula-dula nila adi nila oyo. But again, looking back, it helped mold me into who I am now. So it was really good to see nga si mama ug papa makita magudi mo na imo adjong kumbaga personal experience na makita nimo na imong magpapa nagtrabaho na ang kwarta di ay dili siya hulog sa langit nga kinahanglan nimo siya pag imong haguan. But one important thing I think pod na kanang ngano mi nila oyog adi automatic na murag negosyo pod ang among gisudlan because si mama papa while they were working sa ilang yes it was work but they never saw it as work. Palangga nila ilang trabaho. They love what they were doing. Si mama makita na ko sa una sa Grande from you know kanang sa purchasing to the inventory, sa paglimpyo, all these things. She takes pride in it. She treats people fairly, ma-customer ka man, ma-empleyado ka man, pareho jud na siya treatment sa ilaha. So hadtod karon nadala na mo siya na dili man gud dapat kung unsay estado nato sa kinabuhi lahiun mo og treat ang tao na ay abig siya ang I don't know dato kaayo or unsa ba diha mura na kag kanang mo you know mag yuko or unsa ba diha but it should be same treatment whatever kay tao man ta pareho mata tao so kana pod ang isa na I really appreciate sa kay mama o kay papa. Yes. I see. Nakita dyan ako na antisigos should ko anak, ma'am, no? Ma'am Shar, can you talk about your siblings and yun na po kapag padako? Unsa si Ma'am Alma as a mother sa imuha o si Mayor as a father sa imuha? Nagadako ka? Nagadako. Kato, we had tutors pagkatungkuan sa school namo. Naama jud na. And si mama ug papa, is it si Ma'am Alma is strict nga mama or is just kanang ano lang siya, hanay lang jud siya as a mama nga ma-organize ang as a bata? I think strict sila in the sense na protective. Example na lang, pag naami ka ng mga practice sa school or ka ng mga activities, most of the time sa balay miga practice sa mga classmates. Kay dako man ang among balay and then siguro ang iyahapon is that at least mabantayan, makitaan mi ana. And then akong classmates, kinahatod lang na sila pauli. So, kampante po ang mga mamang papa. Kaya wala para may cellphone sa una. No? So, wala siya ang style.
But they were not the type na kanang magsige ka nig follow up, sige ka ng Pangita. kanang sa tawag anak na klase nga parent oy na dili jud sa super protective. Wala jud Overprotective. dili sila in ana. Like there was I remember there was a time na nag-appeal ko Girl Scout na camp sa Camp Alano to siya. Oo. I think I was second year high school yata ako ato. Forgettable yung kitong experience kay murag a few days yata before camp nag-ulan. So by the day of the camp na mag-set up na mig mga tent, wala para ba tong mga tent karon na kanang dali na kay install. Oo, ready to use na. Katong kawayan, ay muha pang i-chop ang kawayan using sundang, yes, ala, as a Girl Scout. Girl Scout, and then katong nga time ang amo ang tent wala pa mitrapal sa ilalom, so kumbaga among sleeping bag diretso sa yuta. So I recall nga habang ka-set up mi sa tent nagagawas ang mga ulod. Oh my gosh. Kay siguro gikag ulan man init na. So inato and then murag first night yata kanang natoy time yata nga na akong bagi zipper na nako pag abrit dahil ulod isa oh my gosh. So murag sige kong hila. Gusto na ko muuli. Hindi na ko ni kaya. And wala pa lagi phone. Ay, wala pa yung cellphone ato. So, murag landline yata to ako gigamit. Tanawag ko sa balay. Kaya magmuuli na lagi ko. Magpasundo na ko. At si mama gina ko, puyo diha. Diha lang ka. Mag-enjoy lang gihapon ka. And I had the best time of my life. So, inala sila la dili sa datay. Ha, inala na ito mo sa imo ha. Hala, uli diri. Yes. Wala, si mama mo joke lang ila siya nga. Ganahan kay siya pag mag-Girl Scouting nila adi kay. What I really love about Girl Scouting is that walay dato way pobre. Yeah. Pareho mo tanan og experiences at pareho mo tanan babae. You know, mag-ilis ka diha, maghubo ka diha. Okay lang kay puros mo babae. And daghan kay kag friends na maila-ila, daghan kag batulan, lahi inyong buhaton during camp. Mura si Mamo mo joke lagi siya na every time daw mauli me after camp. Aside sa memories sa mong dala, nadyo mi dalalain. Yung kaon sa? Unsa? Kuto. From the other. Tapan pa lang. So wala ko naman magsulod-sulod ay meron dito sa buhok mo sa balay. Kay line din tao imong mga kauban matulog. So they were like that. They were encouraging. Kanang ang ilaha jud is try. Apili kay igiingon ba siya nila sa amuala. Yes, academics is important. But how you deal with people, your social skills, it will be more important after. So, botong stress siya nila na if kaya, labo ka ipadala sa lahi-lahi na mga activities, apila ni mo. So, I was very lucky because I had parents who can afford na ipadala ko. Bisan asa, nako gusto apilan. Like, there was a time, I think I was in 4th year high school na yata to. Murag 1 month ko wala sa school. Kay lahi na programs, activities ako ginaapilan na moingon na lang ako ang classmates sa hala, naalagi ka karon diri. Kay wala na lagi sa naalan na ako dihaan. Inato ako ang experience jud. But wala po ako na neglect ang ako ang academics. Academics. So inato siya. It was a really good for me. It was a really good experience. Lucky childhood. And giganahan po ko na sa St. Mary's ko nag-school. It was an all-girls high school. Ang letteran sa boys. Lahi dyan siya na experience. I think na kung nag-mix to na klase na ako, it brought us closer. Lahi dyan nag-experience na babae tanan, which I really, really appreciated. Tinuod, no? And kato ba nga mga experience, Ma'am Ciara, nabay impact ang pagiging leader ni mo karon sa imong experience nga gina-strong ka, naging independent ka gato nga mga time sa imong childhood? Maybe. Balik ko sa kay mama magpapa. They were already leaders kung asa sila sa ilahang trabaho. Kaya syempre sila ang boss, di ba? Ana. So, motong automatic na pud sa amua. Murag na siya, no? Kay mo lagi mo gidak-an. Murag alad ka la, ani po ka diretso. But there were, last year, nag-alumni homecoming me sa St. Mary's. It was our 25th year after me nag-high school. So kami, amo ang batch, kung baga, ang marag main host. Marag kamo ang competitive mangguna kayo ang amo ang batch. So, ingon siya kung manikamot siya taanihan, kanang we will do our best, ana and all. And, there was, ako ang isa ka classmate ba, anak ko sa iya ha. Kikatong high school, kanina mag-leader ta. Yeah. So, nadyo na yung sahay na. Ako yung ginapabuhat ala sa ilahan ng mga sa mga program nga. Makatanaw ko karon lang. Ako na, grabe no, gibuhat nila akong gipang-igon. Example,
field demonstration. Mm-mm. No, ideally, cheering. Cheering. So during our time in high school, one of our kanang competition na murag maglabanay mi by year level was kaning cheering competition. Yes. So when we were in first year high school, kami na dayon ang nag-second. So by the time we were in second year, until nag-fourth year mi, first sa jud biana. So syempre, labuan ni mo porminti True. ang imong buhaton. Mm. So by the time we were in fourth year, if kaato bang SMC diba na gym, Oo. 'di ba? Gymnasium, and then ang bleachers niya, Yes. 'di ba ang bleachers niya taas, Taas. kumana ay railing. Yes. Railing. So iko sige, let's make it unsa man mahila tong Pwede para makapalahi. buhaton. So ang buot unsa pwedeng sunod sa hura-hura ato. Kung sige atong buhaton as part sa tuang entrance na uban sa inyo ha, Diri sa dito kilid. gikan sa bleachers mo ambak Ambak. sa railing. Ooh. Inana ang inyong buhaton. Eksena. Ha? Ano sila? And then, I don't know, nadugot man po sila. Oo. Nabuhaton to nila. So, inana man. On OC man yung kaayo ko. Kay ka na mag-practice sa ganimi ka na, especially pag general rehearsal na mo. Yes. Ingon man ko sila. This is, mga team effort eh. Oo. Mali sa isa, mali na Mali tong tanan. tanan. If na ko'y makita na magkamali, Mm-mm. usab jud ta ha. Grabe. Oo. Wow, di, syempre, manikaw, Mucho. manawa jud ko'y makita na magkamali. Usab. Balik Ala, sa ay, sugod. balik na po tanawan. Mm-mm. Putong karon, iko sa ilahay ko na, karong manugutwan mo ato akong ginapang ingon. Uy, wala ko sa Oo. laman. Ala to siya, katong isa. Siya, ambot bitaw siya. I think it's because, kung usa imong ginaingon sa amo, ginabuhat po ni mo. So, murag, nindot kayo siya sa kunang pamalandong Yeah. pod. Mm-mm. Dahil ko, okay, I was thinking, was it because, was I very demanding? Unsa ba ako ang klase ato nga personality? Unsa ba maguna-una ka ba? Unsa kaya ko ato? over na ba High kayo school, mga nung ako classmate? feeling chill lang bang Man kung ko, katay, mm-mm. pero baka ilang tanaw ato was karang kadlukan Oo, ba ko or unsa, superior na mo ba? nang Mm-mm. buhato nila akong Mm-mm. buhat. Gusto, siya kay tungod ato daw na, mo po na ako ginabuhat. So, ko, oh, salamat ha. Lain, ala, di imuhang tanaw ato. Kay, di ko ganahan na, nindot akong memories about high school, Mm-mm. but baka kamo, pangit inyong memories Oo. sa ako. So, I hope daw, I think, daghan po dyan may maayos akong batch. Yes, oo. And mo nang kato, like, during last year's among alumni homecoming, mo ingon lagi sila, nay uban na, dili na mo ka batch. Mo ingon na, ay, batch si Ciara, maayo dyan na, kay tungod na si Ciara. Ko, no. It was never about me. It was us. Maayo dyan akong batch. I was very blessed to have Yes. a good, amazing dyan akong batch. Batch. Na magtinabangay dyan may, like, pareha atong alumni homecoming Mm-mm. na mo. Naiwan dyan ko sila, dili dyan ko mo president. Yes. Kaya di na ko kaya ang Kaya. responsibility. Dire lang ko sa background, igna lang ko, ako inyong in case of emergency. Yes. Trabaho tatanan, but tell me lang if tama na, ay kung namoy kinahanglan na, di na nyo kaya, sige, diha ko, I will come in there. And everyone help out. Naghimo may committee, na in charge sa food, na in charge sa ani, sa games, ana. Kanya-kanya dyan ang panikamot tanan. Ilala, So, kamaayo ang ang ako imong ang batch. So, kana po ng isa na to be blessed with good set of people jud. Actually, tinuod po dyan na siya, no? Okay. Ma'am Char, unsa nga klase nga papa si Mayor Rati oy sa imuha? Og sa imuha igsoon? Papa is a man of few words. As in, Aton karon ma jud na si Papa. Basta si Mama o Papa, di ba ko sila mahimo lang isa? Kay although Lahi-lahi jud dahil sila duha, namo sa mga personality nga pareho na dili sila the type nga ganing ganahan to be in the limelight. So kumbaga, same with us amo ang mag-igsuol na they let us be. They let us shine. They let Yes. us murag kumbaga give us the chance na who do we want to be, and then mo storya lang na sa if si si Mama Papa, especially si Papa, Yes. karang if you're doing something right, wala lang dyan na siya tingog about it. So meaning, okay. Okay. Kaya meaning, Oo. wala siya Wala siya comment. Pero pag gusto niya na gani na siya, pasabot, na siya nakita na kailangan mo usabon. Improve. Or na siya Improve. nakita na mali. Warang example lang, last year I had this goal sa akong sarili. Magpo na katong 2 years ago, nakoy katong gibuhat na goal for myself. And ako siya giingnan, kaya nabuhat na ako to na goal ba, na-accomplish ako siya. Lipay kay ko, ali. Ang giingon na sa ka, good. Ooh. Wala
So, murag approve na, oo. Ato lang. So, kung ang uban pa siguro na mga tao, murag, ay, ato lang, wala man nilaing isulti nila. Pero ako, anad magong ko na. So, diha na ko po nakita sa kay mama o kay papa nga, yes, validation from other people is important. Nabi ang feeling na kalang na ay mo validate sa imong. That's true. But mas importante, I think, is the self-validation. Yeah. Na kapareha ato ako ang goal, di ba? The fact na nahuman ako siya, I don't need to post it on Facebook. I don't need to tell everyone about it because the fact that I was able to finish it, kaya naningkamot ko, on my own, na jud kayo siya ang feeling. So, katong gi-share na ko siya kay Papa, murag extra na lang gani to siya nabutang na, uy, okay, na ako'y naingnan about it, na nakibalo na naningkamot ko. But if, example man, whether that's Papa or other people, if they will not be able to give you the reaction that you want them to give you, dapat dili ka na. Ayun na lang, So, pasabot, mas naga-after di ay ka, sa validation sa uban. Na mas importante sa imo ang ilang feelings about it. You were looking for satisfaction or you're looking for kanang attention kung baga ang mahitabo na sa imo. So, what pag ingon niya about it, talipay lang po ko na sa self na naingnan ako siya. So, si Papa is like that. Hilom lang na siya na type of person, John. And then, magstorya mi, si Papa manggudog si Mama, they are the type of people na pag nami say manggihapon migbalay haton karon. Actually, ang mga yung ginastoryahan is mostly usa nahitabo alang adlaw, mag-share mig ideas about kanang this thing about sana po pwede niya project sa Tagum. So tina po niya, let's say dana po siya bag-o ana jud ang kuan lang jud di Papa mo ato manurigaw, you know. My father is a very simple man. He has dili siya maluho, klaro ba? Dili maluho. Dili garboso. Dili garboso. Naghagi ko anong funny stories dyan sa iya, kana iyang pagka dili maluho na klase nga tao. Blessed to have a father na inana. And we are also blessed as a amahan sa syudad. Imagine, Ma'am Char, kanang masige kong pangutanan, gusto na ko ni pangutanan dyan ba? Kanang si Mayor Rayty, mura na niya og pamilya gud ang mga Tagumeños. Kanang nga nakabiling, unsa na niya nga, kanang di mahandle pa ba mo niya as a family? Kanang ana gud among mo pangutanos. Murag pamilya man siguro minimo Mayor kay gabi ka hands-on sa among mga Tagumeños. Maano pa ba ni mong family po? Joke na mo is si Tagum is ang amo ang ikaupat na igsuon. Siya among manghod, siya ang pinaka-spoiled. Kay siya ang mas love ni Mayor. Kay siya ang mas ginahatagang attention, di ba? But dili na magkutoy time sa una na kanang mag-family vacation meme. And syempre, pa, ma, ato ta, lakaw ta, laag ta, ana. Di na siya mukuyog. Kay kato na tayo, Mayor manggod siya. Yes. Siya mag-usa mangko diha, and usa ko nagtagom. Murag alaman for us, it was like, laag ta ba? You need to relax. You need to take time to unwind. Kay tungod na ning kamot ka, nagtrabaho ka, But you time na on. Balik ko atong gayon ako na maybe because dili niya tanaw na need niya vacation because again, ihamang kong work, he loves what he is doing. So he doesn't see it as work. Because it's passion. Kumbaga. So, motong sa iya, dili mo kinahanglan mo relax. Although happy kay ko mga past few years, siguro mga 10 years or more na mas nagalaag na siya nagabakasyon. Diba? But before that, kinahanglan jud na nay rason nganong mo bakasyon, like naka-US siya kay tungod graduation ni Adi, nakaadto siya Singapore atong nga time kay graduation po ni Adi. Ina ba murag naa jud rason para mo bakasyon siya. Pero pag ganang shallow lang murag mulaag lang, murag dili kay siya ano. And then pag mulaag po jud mi, ang itinerary jud namo is mo tan-aw jud mig mga lugar nga tan-aw namo ganahan siya bisitahon kay para ma-replicate na po niya diri sa Tagum. Si Papa. Well, to na-share po dati. Amazing, no? Marang na curious lang jud ko bang anong gabi ka ni Mayor, no? Imagine having that kind of kanang leader sa atong komunidad. Kanagong gitreat na niya ang Tagum as family. Wala jud ko amot lang as I kabalo jud ka ma'am siya nagdako jud ko nga kanang I very look up sa kanagong mga leaders nga kanagong mga kinatanaw jud niya ang iyang komunidad at the problem of community. And isa si Mayor Rayty nga mabibilieve jud ko nganong ana jud ka ko kanindot no. And we are lucky lang I think that he found his passion in life. And somehow his passion was kung makaingo kag gala as a mayor, haom jud kayo siya.
is a visionary, daghan jud ka nang makaingon siya perfect jud siya ana. Same with you, di ba? Na you're sa performing arts. Mo jud ang imong Mo na passion. ko niche. Mo sayaw, mo kanta, nang ihatag jud mo ang tanan. So mo nang known ka ana. For Kay this. palangga nimo ang imong ginabuhat. Tinuod. So that's a very good thing that you found what you are passionate about because many people are still lost. Yes. Maglibog sila, what's my, unsa ba ko diri sa kalibutan? Oo. Unsa Unsa ba may purpose ko? nato? Oo, nganong gibuhi pa ba ko? Ala. So, swerte ang mga tao nga nakakita Nakita sa dayon. ilahang ganahan buhaton. And somehow, they are thriving in what they are doing. Kaya daghan po ba, nakakita lagi. Pero, our example, visual artist nato, di ba? Daghan kayo tagmaayo mo paint. Daghan kayo. But sadly, Philippines is still a third world country. So, dili siya din na nakadaghan ang maka-afford og art. Kay most of us would rather buy the basic necessities. So, sayang nga daghang maayo og talent na dili jud nila mapag-grow ang ilang talent. Walay platform. Because walay platform, That's walay true. mo palit. So, mo na ang kinahanglan pa jud i-work on pod nato when we find the things that we are passionate about. Because passion is good, but syempre we have to earn a living. Yes. All these things po na Tanan. kinahanglan pod nato. Lagi, tinuod yun na, Ma'am Char. No? Ma'am Char, last question ako niya about kay Mayor. Gadtong naging, public servant na si Mayor. How was life sa pagiging public servant ni Mayor? Sa imo I think I was third year high school. Third year or second year high school, nakatong na mayor si Papa. But before that, he was already in public service. He became, di ba, a board member. Po siya. Dito man siya nagsugod. 1988. 90s. So, nana jud sa murag, there was ang sa family mix na jud of political and business. The life. But syempre, lahi man jud tong as mayor na jud ka kay Tinuod. murag dako na jud kayo siya na Scope. posisyon. So, I think it changed family life a bit kay mas mabisi na siya and all. But after pud at motong by the time, so syempre mailhan na ka na anak ka sa mayor, inana. It was one of my kumbaga driving force na nganong nagmanila ako mo eskwela. Kay dili ko gusto mo Davao or Tagum lang mo school because I know nga if diha ko mo eskwela sa Davao Tagum, madala gihapon ako na siya na label na anak sa mayor. Yes. So people who don't know you, automatic pag ay ang anak Anak sa ni mayor. Mayor. Anak gani dayon. Or affiliated diretso ba? Hindi ko ganahan. Kay murag wa pag ikakailan ako. Nanadayon na siya na terminology. And with that terminology would all be these kinds of judgment and all sa mga tao. Ay, baka sheltered. Ay, hindi ko gusto ato. So, motong ning kwadyo ko na I want to try na mag-Manila ako mag-school. So, nag-apply ko UP and UP Diliman and Ateneo Manila. So, nadawat sa duha, but eventually I chose Ateneo Manila. And nalipay po ko dito kay it was being anonymous. No, nakanang Wala ka ila sa Tagum, imo. we were a big fish. Yes. Pangitaminawon, but we were. And pag abot dito, I was a little fish. Diba? Kaya daghan kay big fish. And giganahan ko na to embrace that anonymity. Nga, gikan nag-boarding house naman ko sa gawas sa, nakoy ginapuyan lang na balay, family, and nag-rent ko sa ilahang room. So, first gikan sa ako ang ginapuyan, going to school, mag-tricycle, usahay magbaktas, matime naman ako. So, gikan sa flyover, ato na po, baktas padulong sa school. So, it was like that for routine mo. Yeah, my routine. Then, uli diri, pag summer, na time. Ma'am Char, sa pagiging leader ba ni Mayor, nagdako ka nga kanang public servant siya, nakita ba nimo or isa ba to sa naka-fueled sa imo karon nga nahimo kang city councilor sa Tagum? No! As in? Wala ko'y plano. Because Oyo was already there. And I prefer to be in the sidelines. I've always naanad man ko to be in the background lang. Support in ana, so especially during campaign time ni Papa. Amo alang jud is alalay ana kung unsay mga need niya in ana. And during the time he was mayor, if I think kana mga City Hall employees can we call katuna pa siya dito sa daan na City Hall. Panagsalang kay mi mga adto dito. Yes. I don't know, less than 5 lang siguro. Because we didn't want to be the type of family nga mag-apil-apil. Kay kasagaran man gud daghan na ba og kanang mga political na mga families nga ang asawa na anak po dito nag-opisina, ang anak, ani-ani. We didn't want na inana siya ang tan-aw sa mo sa tao. So, gikuan jud namo na distance jud me. Tabang lang kay Papa, but dili ta dito maki-appeal sa iyahang ginabuhat. So, diri lang jud me inana. But
pag muli na siya, we hear his stories. Yes. Unsa ihang mga nabuhat na, inaana na, matunggan jud namo na siya. So, kato lang na admiration from afar. But if he needs our help, tabang in any way we can. So, that's my idea of service. It's really helping. Whether you are in the private or the public life, if naakay ka ng that willingness to serve, mugawas man jud yata jud siya. Feeling na ko, Ma'am Char, no, ang pagiging leader is nana jud na sa tuwa. Kanagong feeling ni mo nga lagi mga butang feeling na ko no kailangan nila ni tabang, ni nila ni i-lead ug ani. Kanang mugawas lang siya eventually no nga murag ikaw ang mo lead. Is it ingana pud ka nga klase nga tao nga kanang uloy tabangonon lagi ni murag gusto ko mo tabang ani ay. But it's kind of hard kay it's navigating, 'di ba? Kanang klase na mga kay especially let's say murag ko ka sa school. Magpahimo mong project. Oo na. If nana kay it's I think knowing or observing ang imong mga kaubanan. Kay kung nana kay mga kaubanan nagalit na o nakita ni mo nag-una dito sa una sa Ateneo, we have all this group work and na ako'y mga kauban na kanang kwanjo type A yung mga personality. Mga alpha. So dili ko ganahan pud mo ana pud sa ilaha kay na naman sila diha. So ang ako I'll just do my part. I'll do my share na kanang pareha ato na time we have to do this murag project namo maghimo mig amo ang sariling business and sila ang nagkaroon og idea inaani ang kwani ko sige I will do murag financials yata to akong gibuhat. So ato lang pud ang ako So I think being a leader is dili ka dapat about wanting that attention. Kung dili ang imuha jud, how can I help? Yes, if I can help by being a leader, good. But if I can still help even without being a leader, that's also okay. Yes. So, if balik siya sa katong self-gratification na kanang, I know where I am good at, I know what I am excelling in, I don't have to be there the whole time, to be center stage the whole time. And muna si Papa. Muna kung makita ni mo siya for the longest time jud niya, di siya ganun ibalandera yung sarili. Di siya ganun ibutang iyang nawong sa tarpaulin. Mabantay mo, that is where my taxes go. Nakabutang la dyan na pangalan niya. Walay nawong niya. Kaya nga nung ibutang ang nawong na di man dapat ibutang ang nawong sa politiko. Mumusyon na ang iyahang stance. Di siya ganahan na kanang, mo nang pagmuato siya schools, di siya ganahan na mag-ingundaan, kaya di siya ganahan na mag-prepare og pagkaon, mangutang panon ang teachers, kaya dapat bongga kaayo. You know, all these things. Gusto niya mo adto dito na surprise. Kaya dili siya ganahan nga kaning permente siya i-adore, permente siya i-praise. Dili siya gusto ginana. So, muna ang ako ang giganahan jud again kay mama o kay papa na down to earth lang jud, humble lang jud sila, all these things. Ma'am Alma is the living testimony nga dili nimo kailangan maging public service para mo help sa community. And kabalo ka Ma'am Char, i-share lang mo ni mo dyan na mong weakness kay Mayor. Kanang Mayor, kailangan na mo na mo siya i-shoot sa yung Mayor, mag-shoot. Anong problema? Anong problema na? Kaya dili siya gusto exposure, but kailangan mong good. Kailangan mo. Yes. Wala mo ginaingon po sa iyala pa. Sige na, kaya ikaw na, we need to let people know as well. Nga, ano ka? Na naningkamot ka. And mamangkod na po ang marag usahay ba ka ng whether we like it or not, politics is part of politics is that. Na kailangan nimo ipakita, ay, lagot good no. Bisan dili siya nice dapat no. Dili na gud dapat untaoy ka nang kumbaga let your work speak for itself magud ang iyang gusto. But sometimes in this kind of kumbaga kaninga generation, kaninga era, kinahanglan jud nimo ipagawas na naa kay gitrabaho ana. So monang kami ang maningkamot, kita ang maningkamot na ipakita jud na oy our mayor or kinsa man ang amo ang head diha is really working. Na dili tinuod ang ani-ani all these things. Yes. Tindot kay ma'am no, gusto pa jud unta na ako i-continue pa tong atong storya ba. Part 2 na lang. Part 2 na. Ma'am Charlotte. After 1 year. Pwede na namayat ako anak gamay. Pwede naman. That's your goal no. Mga kaigsuno ko taga this time mahibala na dyan na tuog ato na dyan masaksihan nga nung nag-city councilor ang atong councilor, Ma'am Chara. Ma'am, let's talk about your career now, Ma'am Char. Unsay or kinsa ang nag-udyok sa imo or unsay nag-udyok sa imo nga numudagan ka sa city councilor sa Tagum City? Wala ko'y plano. Na-appeal ko sa listahan. Wag na-pick lang. So, naglibog ko whether I should be flattered na na-appeal or I don't know unsa akong feeling ato nga time. And basta ako alang, pagbalik ni Papa as mayor, there were people who encourage
dili encourage, gatulak sa ako nga mo sulod og appeal sa city, and I gina-resist jud ako to kay di jud ko gusto kay kana laging istorya na di ko gana ang istorya na ay ang anak magpapapel, ay ang asawa, gina-avoid jud na mo na siya na ko ko na dili lang gud kaya naman na ninyong kamulang diha. And they were talking about, ma'am, dapat na aka to support kay mayor, about the trust and confidence, all these things. And mo to eventually eventually katong nag-EA nako, mo to ang nakapa-decide sa kuwara, sige, if I enter what is really my goal for entering, kay naana lagi kong sideline lang, and kibalo ko if mo abot ko diha murag kung sa telenovela pa mahimo nag main character ang supporting, diba? ang supporting. Ikaw ra ang director ba, pero murag gusto mo jud mo nga. Murag na, di ba? Likod lang ana. So what ko, oh gosh, so what ko, well, murag ang ako ato, my main reason was that like I said, I was blessed to have good parents. Si Papa is very generous, yun na siya. Kung nakay gusto, kung kaya niya ihatag na niya sa amuan, no questions asked. Very encouraging and all these things. And here now, na musulod siya balik as mayor, even though we weren't there sa kanang in the front line, but sa likod, kebalo mi how hard his job is, how stressful it is. True. And if musulod ko diha, and if I can just help lighten his burden, murag mo na kumbaga ang ako ang way of pasalamat sa iya na. Sige, all these years, grabe ang imong panikamot for us. And murag give back ra ko ni sa imo. Sure. As in, Ma'am Ciara, grabe no, nadunggan na mo ang experience di mayor as a mayor. Karon ma'am, let's go to the main part of pagiging counselor. What is your favorite part of being a counselor nga nakakaroon nakalingkod? I love learning new things. So, katong time na nag-EA ko kay Mayor, it was the executive department na part. And honestly, wala jud kayo ko ga-appeal sa kalang sa legislative na part. Kaya nag-concentrate lang jud kog buhat sa ko ang part niya sa executive. So, I know there are counselors, I know na mga kanang mga ordinance resolution, pero kanang kuan kaya akong idea ba pahap wala kayo nag-focus na part. So, mo jud akong gikakulbaan na if I'm going to be a counselor, I have to do my job well. And syempre naapod ng pressure gamay nga imong papa ang mayor. So kabalo kang tan-awon pod ang anak nga unsa ba siya mo trabaho and all these things. So mo na akong giganahan pagka-counselor because everything is new. Kanang how to make it interesting. Diba? Kaya kung mo tanaw kag session, mura man siya kanang boring lang kay naglingkod ang istoryahan na about sa mga patupad. Sa mo siya pagpanindot. So different thing. And I have mga maayo kaya kung mga kauban na counselors. So it keeps you on your toes, nga dapat ang imuhang gipanghimo ng mga legislation kibalo jud ka nadyo siya unod kay di ko ganahan na mag-deliberate nga kalungan kabalo. Oh my god, maali marag dili ko gusto ginala, and there were times nga inaala ako feeling nga at the same time kana ba baka it's a very humbling experience na okay, kani pa di akong dapat tunan, okay, kani pa di akong dapat i-improve upon. So, diha ko nalingaw na part na what else can I do pa? More challenge, no? Yeah, it's a really good challenge. I like those kind of challenges na growth and development sa sarili. Yes. And this time, Ma'am Ciara, let's talk about your committee in Science and Technology and Health. Ma'am, can you educate ato mga kaigsoon ng Tagumes kung unsa ang nagapalikudan ang committee? Okay. So, my major committee is Committee on Health. And then, I also took gihangyo po na ako ang Committee on Science and Technology. Si Science and Technology manggod, dili kay siya isa sa medyo minor siya ng mga committees. And I don't see why it is a minor committee, na especially now with all the innovations sa kalibutan na dili pwede diri lang takutob. How else can we innovate in ana? So mo tong na-appeal nakuha siya na committee. So yun, Science and Technology is really nice because it covers
all sectors, all Yeah, parts kay tinuod. wapil siya on the education part kay syempre sa science and Science technology technology. part, and then at the same time kung na mga let's say agriculturally na mga kanang mga technology na moabot, like example the drone or unsa pa bay Mga uban machines. systems, you know, all these things. So Tama. ganahan ko niya kay makatabang ka sa innovation, but at the same time I get to learn new things na ani din siya mo din ni ihang tabang magpa-question ka ba now, do we really need this? Daghan jud kay, di ba? Daghan jud kay technology all over the world. Labi na Kung pwede karon. lang adapon nimo tanan, but di man pwede kay Lagi. lahi man ang needs sa ato ang Sa society. Tinuod. Lahi ang ato ang let's say the kind of climate that we have, you know, our kisabatong consumers, you know, dahil so you have to be really budget, di po na ka kuan limited po. So you have to really look at it that way. And then same with the Committee on Health. So si Committee on Health is one of our major committees diri sa Tagum. And gihangyo po dako siya nga committee kay because na-challenge po jud ko sa iya. Kay when I was there as the executive, dito ko as executive assistant, nakita nako ba nga isa jud siya sa tutukanan nato nga aspeto. And what I like about it is that it's not only about the physical health, but it's everything. Well-being mangguni mo. Mental, spiritual, you know, emotional. So, lantawon ni mo siya tanan ba kay marag sa kuha, that's what public service should be about. Na you murag I think there was one na kananangutana sa ko about what's daw akong vision for Tagum. Ala ba man di ko. Actually, akong vision was it's not about being an urban or kanang ikaw ang pinaka-kuyaw nga city in the Philippines. Kundi ako the fact na kumbaga the dream is ang imuhang mga kaubanan ng Tagumenyo, they get to live a good life. I think kana jud ang important thing. Sustainable. So, if it's a good life, it means a balance of all those things. So health is kumbaga dili ka mo lantaw lang unsay projects under City Health Office. Kundi daghan kag the things that mayor is doing actually. It's already kanang promoting health. Na kanang the balance between having that infrastructure, moingon sila nga sige kag pasemento kalsada or drainage and all sabay effect ako siyang tabang kay actually, you know, ang matres sa babae di na matadtad sa pagbiyahe ay sige di na kalaglag, sige padulong tiha mas paspas na tanan butang. So it contributes the, you know, overall well-being nimo na komportable ka sa imong maglakaw mga tigulang. Yeah, the parks that you have, you know, all these things yun siya, it's contributing to that. So motong at the same time ako pud mismo it's a challenge for me because challenge siya sa akong sarili po. Na as I grow older, how do I maintain? How do I get healthier? Kaya di pa ko healthy karon. You know, I have a child already. He's 6 years old. I want to be there when he's older. So I gusto na ko na inana nga kana mo tigulang ko like mayor. Inana ba pareha kay papa. Hopefully maabot ko 100 pareha daghan kita centenarians diri sa Tagum. And basta maghatag ni kwarta sa ilahang ma-inspire jud ko sa ilahang mangutana jud ko tanan. Yung sani mo si sekreto. Lahi-lahi jud sa sekreto. So wala siya. Very interesting those kinds of mga kuha. And we have pala bago to share lang to everyone. Just last Monday, we have a new partner, Handicap Philippines, Roche International, Novo Nordisk Pharmaceuticals, I think is the name. Sorry if namali. They have this program for type 1 diabetes. So, ang ilagi na buhat, kita sa city ang mo help og identify sa mga naay type 1 diabetes. And then sila, they will help provide the insulin, the glucometer, the glucose strips and all libre nila. So up to age 25 nila na ihatag na mga tambal. So for the information of everyone, si type 1 diabetes muna siya katong na-inherit jud mo or kanang pag-inborn na siya. Dili siya type 2 tong kanang because of blood sugar na lifestyle nato. So si type 1 di na jud siya mawala. So di ka na sa dugo jud. You have to maintain the insulin and based on their studies, it's around 11,000 imong gastuson per month para lang to maintain those medicines, those kadatanan. So kanindot kaayo nalipay kayo mina naa siya nga program. So katong Monday, we were able to approve na ang katong resolution on it para sa memorandum of agreement with these companies. And then after that, dire-diretso na ta. So City Health is already gilaayos na nila karon how to identify all those things. So
it's really nice nga daghay Pagkanindot. nga abot-abot diri sa tuwa to help us out. Kay di man jud kaya nga LGU lang. Tinuod. Pagkanindot, ma'am, no? So Nice, excited kay- na ba na Happy tumakigso kay ng Kuato, Tagumeños? happy, oo. Yes. Baka unburdened ba Diba? financially Mm-mm. sa mga parents na kanang Nagbayad, naga- oh, medicate. just want the best for their children, di Tinuod. ba? Ma'am Char, unsa pa ang mga pipila nga project nato nga gusto nimo ma-highlights? Okay, one of the projects we have, katong pagbalik sa administration ni Mayor, we had a new project which we call Atiman. So Atiman, that's for mental health nato. Mm-mm. So I came up with that program. It was a personal advocacy. Lako siya because I have friends na ako'y mga barkada with kids with special needs. Yes. And syempre pag magstoryahan na mo barkada, magkumustahay, maabot man jud ang storya sa mga, Sa mga anak. And they would share, their experiences, ang ilahang frustrations, ang ilahang kanang pangitag kwarta para sa Tinuod. therapy and all these things. And syempre as a friend, I feel kanang that frustration na wako'y matabang. Diba? Na kanang kutob lang ka mo igog, kaya mo yan, yes. okay lang na. Kunya, dili be ba enough ang strong. kana lang Diba? mo. Inaana. That's true. So, kato ang murag sugod. And then when I came here as executive assistant, one of the task man jud nagihatag sa ko po ni Mayor na I'm very happy to do it is kung dili siya bakante, ako ang muadto Moadto. sa mga lahi-lahi na mga programs and all. So, I went one time to Imelda. They had this program for the special needs. Yes. And I asked the teacher about the assessment. Yes. Ma'am, pila ang akay abot ang story about assessment. And nakuratan ko because all the while I thought that the kids who were on the special needs sa classes, nakaagi nag-assessment. Kay mo gani nang naabot sila ana nga classroom, kay na-assess na sila, nga naa sila ani nga concern. But dili di ay. So, only I think around 30% ang naagi pa og assessment. Because assessment would cost around 3,500 above na siya. And wala pa siya diri sa Tagum, na siya sa Davao. So, syempre, 3,500 is a big amount. Pang bugas na, pang kuryente, all these things. So, motong, I researched about it before na ko giingnan si Mayor. Kay si Papa Manghod, he appreciates it that if you go to him about new projects or na kay concern, kumpleto imong data para dili magbalik-balik pa. So dapat ready na ka. So moto when I told him about it na what if we have this program for mental health na I discussed to him all these things. Siya, sige, tanawa, pilay kinahanglan anak ng budget. Ana na dyan kadali si Papa storyahon, walay problema. And muna ako apong ganahan sa iya na dyan na siya trust and confidence in these people. Wala siya ning yes kay because anak ko. But ning yes siya because he saw the validity of the program that I was proposing. So inana atong mga department heads here and even dili mga head sa atong offices. Nga si Papa dali lang jud na storyahon. Importante lang jud ready ka sa hand-eye. Perfect word. Hand-eye jud ka dapat. So dito nagsugod ang Atiman. So we hired a psychometrician to start, and then pagkahuman ato na siya gi-recommend the psychologist. And that's where we started. And dito ko maingon jud na kanang I believe manggod in the law of attraction. Na what you emit to the world, kumbaga, mo po na ang mubalik sa imo. Dili mo siya kailangan ampuon. So if you do good jud somehow ang mubalik sa imo ha. And so many experiences jud na makavalidate ala nga putang. And nakatawa ko ato kay katong time when I was looking for a psychometrician. I have a friend kasi who's a guidance counselor. Shout out kay 𝐓𝐴 Carillo. Ang pinaka-abtik na guidance counselor sa trade school. Wow. So she's one of my high school na mga best friends. And siya nag-refer siya, nakoy kaila, bago lang nahimog psychometrician. And katanan kayo kaya kaila na psychometrician is the child, one of the children of my tutor, katong elementary pa. Kuy ka small world, maala. So si Martha. So sa una si Martha, bata pa na, gado po na sa balay. Nakita pa ni mo karon. Oh my God, mag-amot lang gihapon. So dito na ako nagsugod ang Atiman. So we started with CSWD, diha sila sa second floor. And then eventually, we moved dito sa ato ang sa katong building na nato dito. So we provide assessment, we provide therapy, we provide functional daily living skills, play therapy, natay counseling, daghan na silang services gina-offer. But napoy services di pa nato kaya. Wala pa tay developmental pediatrician, wala tay speech therapy and occupational therapy. So we are currently working on that.
na if dili man kaya sa city mo employ, at least man lang May mga we can work with volunteers. private Yeah. na mga partners. So pwede na Ah. to i-refer or pwede po siguro si city ang murag mo muhatag gamay og share on that part. Kay needed man gud na siya. Yes. So I wanted to highlight that because I'm very happy at the same times bittersweet mo siya na may kuan ba na kanang experience because happy ka nga daghang nag-avail sa program, but at the same time it's kind of sad nga daghang na ana may problema na mga nga. problems. So kasagaran sa tong clients are kids. So we have, autism, delay in development, and ana. But what I wanted to highlight during this talk is, yes, your kids pwede dito up. Sorry jud kaayo sa mga naga-waitlist. Kay sa karon napatay waitlist na I think around 400. 400. Ana pa kadaghan jud ang nag-waitlist. But I wanted to share Ate Man because I wanted to reach out to the teenagers and to the adults who need help as well. Tinuod. Ang ato magong tan-aw sa pagbangayo na tagtabang na inana ay buang na siguro ka. Ala ba, there's still that stigma. Yes. Ana na butang. And dili man, na it's okay to reach out. It's okay to ask for help na di na Tinuod. kaya. Manang ang uban would contemplate suicide, Tinuod. depression, anxiety, all of these things. Tinuod man. Manay, kapoy na. Wala na Kani kakasabot. magud ang mo dalatanan, di Tinuod ba? na, Diri ma'am. man jud na. So however lucky you are in all aspects, if kanina gani ang magproblema, lisod na jud kaayo siya. Maapektuhan na tanan. And, yes, and tanaw nimo wala ka koy makastorya, all these things. But naa mi diri, you can reach out to us. No judgment. That's true. Ang ato ang counselor diha, they just listen, they can give advice kung unsa ang mga pwede nimong buhaton. Pwede jud kayo mo moduol sa mua. Ayaw jud ko na ako na that you are alone, and ayaw na ako na anak ka na ay dili naman kaya lang nako. Hopeless It's na okay. kaayo. It's okay to ask for help. Wala may perfect na human being. Every Tinuod one of naman. us is imperfect. Every one of us is undergoing different problems. And sometimes, kinahanglan lang magpahungaw ng may Yes. makastorya. Especially to our male viewers. Tinuod, We lalaki. have mostly suicide cases are mostly male. Men. Most people who go violent are mostly male. Tinuod jud Lucky na, may babae. Kay kaya na ta babae. Kay emotionally. Kaya na to mo syagit. Tinuod. Dili ta, society is more kind. Makasulti Kind sa ato, Muhilak ta okay lang, musyagit ta, muyaw-yaw ta, normal wala siya kay Yes. babae lang na siya. Oo. But pag sila laki naman gud ang muhilak, makaingon Lisod sa ay na. nabayot. Or ay unsa Weak na weak na. na, which is not true. Tinuod. So wala ang lalaki inom, sugal, all Mo these ilang mga vices ano, because mo nilang outlet. Coping. Kung si lalaki po the best friend ni Mimsuryahon, awkward na Oo. mapong ka. Ay, pagilaktol. Oh. Shot lang ta pre. Wala Yes. na, Mo na siya ilang mga coping. sad. Lisod. So it's kind of sad. So that's why I think there's so many broken families. Because we Diba? cannot cope with our emotions. Dili ta Tinuod. kebalo how to handle it properly. Manang sad to say, kataghan diri sa Tagum, ang mga kids who are dealing with parents na Yes. nagbulag na, all these things. Kay, emotionally, you cannot handle. Tinuod. Magkaroon lang og away, bulag na dayon. Kay, defense mechanism, all these things. So we can help you. We can Tinuod help you with naman. that, with all those things. So, if you want to avail of those services, you can reach out sa mga city government of Tagum na Facebook page. Pwede mo chat sa page ni Mayor Ray Uy. You can also message my page, Ciara Uy-Salazar. We can refer you to Ate Man. Last week lang na nag-reach out sa ko. 18 years old na babae. Nagpahungaw. Hay, tas kay problema. Oy, daghan kay siyang problema. And simi ko, yung mama, yung isa ka problema. Murag naglalaw. Ay, kay ko siya man, nakaingon siya, ma'am, gahuna-huna ako mag-suicide. Iko, Oh my God. ayaw, uy, ko na, don't give up, kay ginabully po siya. Iko, don't let them win. Iko, wapo kay kinabuhi, bata That's pa true. ka, all these things. So, mga yan na nabutang. Yeah, tinuod naman, in this cruel world, no, kanang lisod na kayo mo, ano ba? Lisod na kayo ang kalibutan, lisod na ang atong gipuy-an karon and Ayaw mo sige really social need- media. Kay maabot ang comparison. Sige kag compare gwapa ni si Kuan, mas That's dato true. ni si Kuan, mas bright. No, don't compare. Don't compare to other people. Your comparison should be yourself. tinuod How am I now compared to yesterday? If I'm better, that's okay. Di ba? Kana naman jud ang importante kay lahi man atong journey in life. It's so sad no, mga karon nga panahon ba or before kay dili kay na ginaistoryahan. Wala kay dili kay gina-address ang mental Honestly, health. gali mi. Kano na kay bata karon na ADHD? Feeling na ko no kung nala sa una ADHD po ko. Diba? Di
ba ko mahimutan? Para Kaya kami overwork. tanan sa family Yes. dish. Si Ate Adi, agree yan na. Hindi nyo may kaya lang. Maglingkod lang. Dapat na dyan yung buhaton sa kabot. You know, garo. It's good. Na, Yes. you know, it's out in the open na karon na mga. Yes. And that was, bitaw ma'am, no? Sa una, wala kayo na siya gina-address. And karon, we're very happy nga nanatay mga Atiman Center, nanatay mga ingana. And then, so welcome Red. Hi Red, how are you? Good. Gimingaw ko nimo. Nagdula ka? I was playing on the phone, dude. Later on then, let's talk ha. Okay, ma'am, bitaw no. Karang mga panahon baka na wala ka na siya gina-address. Pero pasalamat sa programa ng Atiman Center. Magkul ba kayo na ka ng chat GPT na ilagi na ingon na og uban pa na mga AI karon na tungod lagi wala kay close friends. Diha lang ka mo chat sa kanang mga Chip. Kanang computer nga tao ba? Okay, because you're just lonely. So, munang diha ka mo na imong outlet Yes. kumbaga. And cool ba siya kay, syempre, they would play to your feelings. Cool. Inanang ba ka na, so, mo itong nakabasa ko about, you know, teenagers sa US nga nag-suicide. Kay tungod, somehow, kuan sila on that route sa AI. So, I don't know. Maybe because, may I think the contradiction. Yes. That we have all this outlet na, but somehow you still feel so alone. There's so many ways to make friends. But nga naman na siya no na mas na social media, na ways to be social. Yeah. But still, you feel alone. Ano kaya? Na walay makasabot. Mahadlok. I think ang isa magud is the fear. Oh, yes. Kada ganing maulaw ka, tanan jud mo dagan sa imong utok nga, wa pa gani nahitabo. Gabo, gipangunahan na nimo. Tinuod. I remember when I was in high school, naman mi bungsod sa una sa Magnaga. Ang bungsod, that is Borag Balay in the middle of the sea. Yes. 20 feet to siya ang water. Kato maglutaw And lang. ganahan man jud ko kanang adrenaline na mga adrenaline rush na activities. So, gibuhatan ko anak ni Papa og jumping board. Ang Yes. jumping board morag mga 20 feet high 20 man siguro to taas-taas or po siya, more no? ana to siya. Ganahan jud kay ko ana mag-ambak-ambak. Na murag kung every time na ko itong mga makalima, makanapulo jud ko ana magsige lang kog ambak dito saka dagat and ambak na pod. And ang ako mga classmates, pag na dito, pag mukuyog das lang, uban, dugay kinasa sa platform. Karang, magsige lang sa ana, kay murag, Hadlok kayo. hadlok sila, may kura, pangambak na buhay, makahuman na lang kong kapila, nalagi hapon sa Sa taas. taas. And then, nadya yung uban mo ambak, but napoy uban na, mubaba na lang It takes sa time, hagdanan, kay nga Fear. hadlok. Ikaw sayang. So, I think ka nang, why does our fear get the best of us? Nga ka nang the insecurities na I will not excel, I will not all these things. So, What ifs motong ba? again, mabalik ko to parents. How we are karang giusa ta pagdako Dako. sa atong parents, dako jud kay siya Kasi role. impact. Because katong pagbuhat nila magpapas amo anak, katong elementary high school, na sige lang bilang Kitrain mo. padala ana mo toy nakatabang jud sa amo Yeah. na dili maulaw, dili mo hadlok to for new experiences. Kaya ang imuha magod, the point is not about excelling, but the point is To trying. experience. To experience. And then from there, you get to see na, uy, ganahan di ko ani. Ay, Kita dili di nimo. ko ganahan ani na butang. So, muna, I think, ang nakapakuan karon na generation, kay, abi ni mo, walay makasabot. Nanadayon na siya tanan Yes. Nakanang, diri na ba? Nanadayon kay himuon na barrier. Nga, ay, baka Ang ako, fear. ilaani ko, itom ko, puti ko, tambok ko, Ay, payat dili ko bagay diri. Ay, basin ko, Nananahan ko. kayo siya ng mga butang. Dili, ayaw. Again, the comparison, the competition is yourself. Dili to sila ubang tao. And hinahinay, makita ni mo na imong tribe. Makita ni mo ng mga tao na who will accept you, Tinuod, who will, oo. you know, kung asa ka diha dapat. And Ma'am Ciara, this time, let's talk about yung mga legislation nga na nakuha nimo no. So far sa mga legislation nga kanang imong gi-sponsored, unsay pinaka-favorite nimo, favorite nimo nga legislation nga natupad na? When I ran for councilor, syempre ang akong goal ato was makadaog lang sa But syempre, along the way, budang ko na ba kung kanon, nakalam, what if kaya Nanay makadaog ko, at sa kaya akong buhato, lalo mga inaanak mo na mga tiki. So ako asyon ato, iko ang wadyong unahon is to legislate katong mga programs ni Mayor Uy nga wala pa na himuan og mga ordinance. Because
'di ba, ang ato adiri manggod sa Philippines, sadly, Yeah. you know, it's not only Tagum or bisan lahi ng mga lugar. If maglahi-lahi na gani ang mga mayor, bisan unsa pa kanindot ang program Mga sa isa ka past mayor, program, kay tungod dili sa gusto ma-identify na ato nga mayor, Mm-mm. ilahan ng tanggalon, Yes. usabon nila and all these things. So daghang program si Papa nga nainana, nga maayo unta but wala na. Kanang wala na siya natutukan kay lahi man pud ang priority Yes. sa mga lahi Sa po na mga mga administration. So sayang. So mo to siya na ko, sige, I wanted to do that first. Legislate what we already have, make it stronger kay para pag mukambyo na og admin, whether ganahan ato ang admin or wala, perminti na ni Yes, mahatagan ang naana siya. budget. Oo. Kay tungod maayo siya ng mga program. So we have two na nainana na. One is the Doctor is in your house program. So kana siya nga program, ato ang mga doctors mismo, not only doctors, nurses, we have a whole team, medtech, ato mga BHW, sila ang nag-aadto Sa mga dito sa mga balay barangay. to reach out, especially to those tagumenyos na maglisod og kadtong hospital kay Yes. either weakness, you know, baldado na and all these things. So muna siya ang isa, and then the second one that we have already legislated is katong Balik Sigla program. So ang Balik Sigla program is one of the older na mga programs ni Mayor katong sa una pa. So we provide free physical therapy aids na atay mga, Sa mga physical strokes. therapy aids employed by the city. I think we have around 13 right now. Yeah. Na nag-adto po sila balay-balay, naghatag og libre na therapy to our stroke patients. Yes. So our goal, hopefully by next year, we can employ more physical therapy aids. Kay we are aiming na to expand the program to pedia cases. Yes. So katong mga bata po na mag-need of therapy like cerebral palsy, mga inana na mga Sa cases, mga brain, maapilan po nato sila og therapy as well. Yes. O mga tagumenyos, sa mga kung gusto mo avail, nana siya dito sa atong City Health Office. Na sila sa second floor. I think, naka-remember ko, naka-visit ko dito. Daghan kitag mga therapists And dito. you can, if you know anyone who needs those services, pwede mo reach out sa inyong mga BHWs, sa Yes, atong mga barangay. kapitan, atong mga kagawad, pwede kaayo. At pwede po mo message sa katong Facebook pages, City Government of Tagum, page ni Mayor Uy, pwede po sa akong page, Ciara Uy-Salazar. Ma'am Char, talking about the community, talking about sa mga places, no, talking about Tagum City, kung na kay friend gigikan sa gawas or kanang atong masilingan nga mga lugar, asa nimo sila dalon diri sa Tagum City if ever. Depends sa sila oras mabot. Yo, actually, Usually my friends from Manila maabot sa hapon na. So diretso may mga tong night market. Mm. And katawanan kayo kaya kung isa ka best friend na college ako na best friend, di ana dyan siya sa kuha kay katong one time or ika-fifth time na yata to yung atong Tagum. Alas na ba nangaon mi ato sa EY dito kay diha ba jud ko mo diretso sa EY 2 na mo-order lang ko sa Dodong. Siya, alam mo ba, every time pumupunta tayo ng ako ng Tagum at pumupunta ng night market, dito mo talaga ako dinadala. Oo. Uy, na-bored na ka, na dinata ka for meeting na lang siya. Dili, uy, lami manggo na food. Yes. So, night market Recommended. is one. And then we go to the parks ato. So, you know, sa 𝐶𝐶 Botanical Park, we go to Energy Park, diri sa City Hall, dalon ako sila. And then, Nabintad. Yes. Dinadala na ko sila sa Nabintad. So, if mahilig sila mag-swimming, Oo. so, pwede mag-kayak dito Yes. ako, di sa Bahadlok Mulangoy. Promise, walay buaya, di sa Nabintad. And then, Pwede. those are the places na kuha silang Rotary Park, of course. Ma'am, speaking about Tagum City, today, April 24 is our celebration of City Nature Challenge. Ma'am, unsa ba ni kadako nga hagit sa ato mga Tagumenyos na makisa dapat sila sa maong pangitabo? Okay, so we're already on our 4th year of joining Yes. City Nature Challenge, and naka-appeal kong sugod during the second year. Kaya ang first time was during the term pa nila Mayor Leon pa atong nga time. Oo. So the second year was during the administration na ni Papa. Mayor Uy. So I find it really interesting that this contest is a worldwide siya na competition. Actually, Walay premyo na cash. It's really pride and glory ang mahitabo ani. But what I really like about it, starting sa katong first experience na ako, ang buhaton mo gudi mo ana, during those 4 days is you document yeah. wildlife, so meaning plants, animals, dili pwede human beings. So dili pwede imong mga kauban sa trabaho, imong apilon Oo. sa wildlife, even though wild siya. Oo. But so ang imong ana is plants and animals Animals. around Tagum City. So you take pictures of them,
And then naa sila ilang iNaturalist na app dito nimo siya i-download. Yes, that's So true. ang ilahang buhaton, so for the 4 days diha, after that na kay a few more days to upload. So ang competition is padaghanay og nangapil per area, padaghanay og species sa the document, and padaghanay og kanang observations jud kung bahalag daghanan na siya. Example, That's true. kani nga tanom kadaghan og picturean Picturean, na. oo. So what I like about it is that it makes you more appreciative of what is around you. Ako, That's dili true. man ko plantita. Tita. So, usahay, ang tanaw na ko sa tanong pareho lang green. Alago tanan. Yeah. But if you look at it, nakato na, kay tungod lagi, padaghan na yung picture. Makuana ka, pati grass, Oo. pati butiki sa balay, picture na nako sila. That's true. Iko okay before takapat yun, or before ka Before ka mahadlok. mapa. Ako sa i-zoom akong camera, Oo. kaya pa sila. Lingaw, dyan kayo siya na-experience. Actually, Mutanaw, dyan kang tanan. Kay tungod, ganahan ko Oo. sa iya. And, katupong when I was high school, kama pugog ko photo journ. So, Ooh. naabot ko NSPC twice. That's So, true. ma-appeal na ko akong love for photography at the same time, og appeal. So, we are already on our 4th year, and funny kay last year, pag-appeal nato kay April time, majud siya Yes, mahitabo. It was oo. during campaign time. So, sayo kay ko take picture kay sayo Oo. lang may mga kampanya. Yes. Kung wala sa ma'am na ulahin na ka kay magsige pa mo kong Oo. picture dito. Anak ko din nga barangay. Hello, hi, Ciara. Ano, taon-taon, dala po kayo magian tanong. Wait. Picture na po sa ako ang mga tanong. Diba? So, ikaw na, sus na lang mo din. Hindi mo na ko kailangan mo adto sa mga park sa Tagum para mo picture kay mismo sa imong Even purok, sa sa imong Gilakawan, oo. gilakwan. Naghana kay ka. So, we are on our 4th year. Yes. Karon na nag-appeal. So, I'm really encouraging Tagumeños to join us. There's no cash, although on our end diri sa tuang sa city, we have our contest like kung kinsa sa taga-Tagum or dili necessary taga-Tagum basta ang pictures taken here in Tagum. So we have contest for pinaka-gwapo ng mga pictures, naputay contest kinsa ang pinaka natay barkada contest. Yes. Kisa tong barkada na I think groups of 5 or Yeah. less na kadong mag-form of group kisa pinakadaghan. Natay contest sa mga organizations like example Girl Scout, Boy Scouts, LGU. Our schools are also joining, so naputay ana. So different mini competitions. So you can really win cash Yes. prizes. Naputay like Iho Resorts is one of our main partners jud ani. So napod sila i-offer na mga lahi-lahi na mga prizes po ana Nice. diha. So lingaw, kaganina was already the opening at Energy Park, and moto picture na may Energy Park, and maybe tomorrow mabot kog Balanban or murag ganahan man ko dito na area Morota, so murag dala walking, exercise at the same time habang ga picture. Yes. Actually, itong mga kaigsoon Tagumeños, ma'am, nagsugod na sila og picture karon. Yes, moto sa opening, and daghan tag schools karon na Actually. participate. Last year manggod, worldwide ang nakadaog is a city in Bolivia. Yes. Ang ilahang nangapil is around 3,300. So nag-aiming maabot tag 3,500. Unta so Sa Asia na top 5 ta. di ba? So kanang kaya top 3. Top 3 jud. Kaya Oo. kaayo nato lamangan. Kana lang Tinuod. the interest na Yes. kanang unta daghay mga pil. Gitkuan mo gud namo gi-compute namo to na if ato ang goal is ang malampasan tong last year. Oo. If maabot tag 3-5 yata ka book na mga pil, at least 50 photos Diba? ang i-upload each. Malampasan na to tong last year. true. So I don't know, hopefully jud daghan na mga pil. Anyway, sa mga wala pa naka-register, you still can. Yes. Today is still only the first day. We still have 3 days to take photos. Dili kailangan na wow kayo inyong picture. Yeah. Pwede na jud kaayo nga, normal picture lang diha sa mga tanom, sa mga hayop, ero, iring, karabaw, baka. Oo. All Actually, these it's a nice experience, ma'am. No, kada ko makadiscover, uy, nadaing ani nga kanang nadaing ani nga dahon, nadaing ani nga mga insekto. Actually, mahiwa kang scientist on your own. And lingaw siya kay Diba? kanang pag-upload nimo sa app, syempre wala makabalot sa pangalan Oo. yan, no. Tanon mo Fern lang ba jud mo tanaw siya. Sa dahon. So oo. mugawas siya og mga suggestions nga possible Basin mo ni in siya. ani ni Oo. siya. And then we have mga pil na from DNR. Grabe bright kaayo na sila. Ilang ginabuhat usay kung bali ang imuhang kuan or dili nimo mabutangan og pangalan,
since we are all joining in one katong Tagum City ang atua, pwede sila mousab sa imuhang gipangalan or they can suggest na kani ang tama jud diya na pangalan. Iko ka bright ani nila uy na pati scientific name makuha nila. And we have divers as well. So dito sila sa Madaom area, Libuganon, mo dive dito sa ato ang atong ginabuhat dito na artificial coral reefs. Yes. So they will go there as well to document ang mga fishes, ang mga corals, all these things. So we have scuba divers who will be joining us. And I think na ay mga to sa iho to document katong mga monkeys. So wala sa opisina atong kauban ng monkeys na dito sa mga lasak. sa iyo. And Yes. I think there will be teams as well who will be taking photos nocturnal. So kanang gabii time po sila to take photos sa kanang mga insects, animals na mga manggawas pagkagabi. Pagkaninit. Mga kaigsuno kong Tagumeños, join na. And pwede dyan kayo mo visit ang official Facebook page sa City Government of Tagum para maka-join ang ating contest. Dali lang kay siya. We can guide you on how to do it. Kay dili man pwede kutob lang ka sa pag-download ng app. Syempre, you have to register as well. And you have to join atong Tagum mismo na kuan. So, dili siya automatic na lang ka magsigig upload. You really have to join atong ato ang contest na Tagum City kay para ma-qualify ang ato ang himuon na maato ang ipangbutang dito ng mga pictures. Yes. Timan iha, sa Tagum dyan tawag join, Tagum nga category at gabiton. Ma'am Ciara, let's talk more about this atong pagbalik. Nagyapot sa Tagum Talks with Kenny Kalina.